May pinapakalat na naman itong mga DDS ng isang screenshot kung saan nakikita natin na yung conversation ay may mga vloggers na mga binabayaran ng monthly sa halagang 30,000. So, sinasabi nila na eto nga po si Speaker Martin ay mayroong mga vloggers na binabayaran. So, naisip ko habang sinusuri ko yung screenshot na na kanilang mga pinapakalat, eto po ah, uh, ulitin ko po ah, uh, hindi ko po sinasabi na hindi po totoo yung screenshot na yan. Pero, hindi ko rin po sinasabi na totoo yung screenshot na yan. Kasi alam naman natin na madali naman pong gumawa ng mga screenshot. Ang pinagtataka ko lang, pinag-aaralan ko itong kanilang screenshot, eh napansin ko na ang nakalagay doon sa GC ay House of Representatives tapos may V so meaning vloggers yon. So kung eto ha, kung kung si speaker Martin Romualdez ay magbabayad ng mga vloggers para sirain si Sara or si Digong or ang SMNI o kung sino man sa mga taong uh, malapit sa mga DDS eh sa aking palagay hindi gagamit ng House of Representatives na pangalan ng GC kung sino man no, ang namamahala nito. Kasi ito ay isang confidential, di ba? Or sikreto. So, kainangan, kung gagawa ka ng kalokohan, dapat maingat ka. Hindi mo pwedeng ilagay yung pangalan ng House of Representatives dahil, syempre, mas madaling mabuko kung yan ang iyong pangalan. So, naisip ko lang, House of Representatives, so ilang congressman, uh, congresswoman, meron tayo sa loob ng House of Representatives. 316, if I'm not mistaken, so kurig nyo po kung mali ako. And naisip ko, so yung 316 na yon bumabayad ng vloggers para siraan si Sarah or si Digong or sino man sa kanila. Eh, sa pagkakaalam ko po, kasama po sa House of Representatives, si Pulong at si GMA. So meaning, hindi naman po lahat ng tao sa House ay isang ayon kay Speaker Martin. So, sa tingin ninyo, papayag yung mga yun na may mga ganyan? Alam ninyo, bago tayo maniwala sa mga sabi-sabi ng mga kung mga hindi marunong mag-isip, eh kailangan po ay pag-isipan nating mabuti lahat ng mga lumalabas, lahat ng mga pinapakalat. Ulitin ko po, hindi ko po sinasabing mali yan o peki yan. Lalong hindi ko sinasabing ah, totoo yan. Kasi po, madali pong gumawa ng screenshot. Pero, kung ikaw po ay may isip at matalinong tao, hindi ka basta maniniwala. Siyempre, aaralin mo muna. So, ulitin ko po, ilagay nyo po yung inyong sarili. Kung kayo po ba, igagawa ng katarantaduhan, ilalagay nyo ba yung pangalan ninyo sa GC? So, malamang hindi. So ayun na, huwag natin kayahin itong mga DDS vloggers na meron lang nakitang kinoda, pinos, eh talagang pinagkakalat na. Kailangan gamitan po natin ng isip. At kung totoo naman po yan, eh sana ilabas na nila. Baka mamaya, magaya na naman yan doon sa video ni Maharlika na nagpupulburon daw po si PBBM si FL. at hanggang ngayon wala pa rin. So baka ang mangyayari niyan, kuryente na naman sila. Tandaan din po natin, 'yung mga binabanggit po nilang vloggers ay hindi katulad namin na tinatawag nilang basahan. Ito raw po ay mga, mga sikat na vloggers, kumikita po ng milyon kada upload po ng kanilang mga vlogs. Tapos binabayaran daw ng 30,000 a month. Hindi ba, ang cheap naman? <laughs> ang liit naman. Hindi nga ba 'di ba sininyo Bersaga nagsabi po siya na meron daw pong binabayaran mga vloggers ang dating administrasyong Duterte at isinabi po ni ni Ninyo ni Barsaga kung magkano at kung sino-sino yung mga vloggers na at ang lalaki po ng presyo. So, yung 30,000 po sa mga sikat na vloggers, cheap po yan. Pero do sa mga vloggers like yung mga <laughs> mga nagpapakalat neto, malaking bagay sa kanila yung 30,000 a month. So, hindi kaya bato-bato sa langit, ang tamaan, ay magalit at wala kong pakialam. Hindi kaya gawain nyo kaya expert na expert kayo.